people, this is cocomarTech, and in this video we are going to review Huawei's new budget smartphone, which is the Huawei's Y7p. Kung bago kayo sa channel ko, I do phone unboxings, phone reviews, tech reviews, and my personal vlogs, so make sure to subscribe and click on that bell button to get notified for new tech videos. So kung naghahanap kayo ng bagong smartphone at ang budget nyo ay 9,990 pesos, make sure to watch the whole video dahil maganda ang Huawei Y7p. So, huwag natin patagalin pa and welcome to another episode of TT with cocomarTech. Ako si Marty, isang passionate na tao. You are dedicated, you are focused, you are amazing. You are dedicated, you are focused, you are amazing. No, medyo masayahin. At career-oriented na programmer. Dito na kami ni Alvin sa baba ng gate niyo. Andyan na kayo ni Alvin. Sige, bababa na. Okay, bye-bye. Okay, bye. Nahulog ko yung phone ko. Basag na basag yung LCD kaya mahirap na gamitin. Medyo wala na ako budget ngayon kaya gusto ko yung phone ko yung maganda, mabilis, pero at the same time kaya pa rin sa bulsa. Nakita ko online yung bago ng Huawei, yung Y7p. Mura lang 9,990 lang. Kaya pasok pa rin sa budget. At sobrang ganda ng design, parang mamahalin tignan. Kaya agad akong bumili online at excited na ako. Nabasa ko rin kasi na capable ang processor niya na Kirin 710F. Kaya mapag-games pa yan o simpleng social media, kayang-kaya, tapos may 4,000 mAh of battery pa. O diba, pwedeng-pwede. Matagal na rin kasi ako fan ng Huawei, kaya ito talaga yung gusto ko. Yan na ba yung in-order ko na Huawei Y7p Aurora Blue? Oh, ito na yung Huawei Y7p Aurora Blue. Magkano ulit yun? 9,999. Sige ito. See? Okay na ba? Hindi mo na bibilangin? Hindi na. Sige. Oh, ito nga pala yung plastic ng Huawei Y7p Aurora Blue. Ayaw nga pala. May aso kasi ako, mag-ibang bansa na ako. Oh. Baka pwede ikaw na lang mag-alaga nito kasi wala nang ibang mag-aalaga. Hindi ako marunong mag-alaga ng aso. Okay lang yan kasi mapunta kung kanino. Ganun ba? Oo. Aso ba yan? Parang alien yung itsura. Baboy na alien eh. Anong pangalan nito? Snako. Snako, parang deserya. Wala na kayo ba talaga magbibigyan dyan? Wala namang pagbibigyan eh. Ikaw lang kilala ko eh. Cellphone na in-order ko, naging aso. Sige, kung wala nang no choice. Ayos na ako. Tama yung ganyan. Bye-bye. Ingat ah. Salamat. Dito ko unang na-meet na ako, ang pug na mukhang pig. Hindi talaga ako marunong mag-alaga ng aso. Wala akong alam sa mga shots o vaccines o kung ano man ang pwedeng ipakain dito. Mukhang kahit ano naman yung kinakain ng matabang to pero baka may mapakain akong bawal. Anyway, dahil excited pa rin ako sa bago kong phone, binaba ko muna si Snako sa kwarto at sinimulan ko ng i-unbox at kalikutin ang bago kong phone na Huawei Y7p.
Ito ang experience ko ng pag-unbox ng Huawei Y7p. Of course, meron ka ng phone itself, SIM ejector tool, quick start guide, Huawei's warranty card, free jelly case, micro USB cable, charger brick, and free earphones. Ang una kong napansin sa Huawei Y7p is ang ganda ng design niya. Sa likod, you have the elegant gradient color of green and blue, at ito ay light refraction body design na nagpo-produce ng futuristic glare effect. Ang color variants ay ito na Aurora Blue and Midnight Black. You also have the fingerprint sensor at the back, which is very fast and reliable. Pwede rin pala magamit ang selfie camera for face unlock. You also have the powerful triple AI camera setup na i-discuss natin in a while meron tayong sample photos and videos. Meron kong screen na 6.39 inches IPS LCD 720p display na may punch hole technology for your selfie camera. Magandang manood ng movies kasi kaya pa rin niya mag-play ng 1080p videos, and dahil punch hole siya, wala masyadong harang sa viewing experience. You still have the headphone jack port at the bottom of the phone, which is a plus. Dual nano SIM plus expandable storage up to 512GB. Meron siyang 4GB of RAM and 64GB of internal storage, which is enough for me, and I think most people, especially again, pwede ka maglagay ng micro SD card. Tungkol naman sa battery, meron siyang 4,000 mAh of battery, and based sa experience ko, magtatagal ito ng at least isang araw. Ang processor niya ay Kirin 710F, and ang GPU is Mali G51MP4, which simply means kayang-kaya ang mga games na usually nyong nilalaro like Mobile Legends, PUBG, NBA 2K20, and Asphalt 9. Ito naman ang kanyang speaker quality. Tanggapin mo na lang, tagay mo na lang lahat ng problema. Ang hirap pala mag-alaga ng aso, magastos, matrabaho, tas minsan hassle pa. Snako! Walang yang ason to. Kadiri pa ako. Pao. Snako, anong ginawa mo sa kwarto? Tinapok ko lang tayo mong gulo na ng kwarto. Isang araw, napag-isipan ko mag-photo walk para matest ko ang triple AI camera system ng Huawei Y7p. Gusto kong matest ang pagkuha ng photos and videos dahil may hilig ako sa photography, lalo na ang landscape photography. Habang nagpipicture ako sa baba, habang nag-exercise, napalingon ako sa bintana ng kwarto ko at nagulat ako sa aking nakita. Snako. Parang gusto nang tumalon at maglaro sa damo. Naisip ko, pwede siyang gawing test subject para sa Y7p ko. At the same time, nakakapag-exercise naman tong asong to.
So, pagkatapos ko mag-picture and mag-video kay Snaku, syempre kailangan ko mag-post sa social media. Pero bago yon, minessage ko muna yung crush ko na pogi ako. Wala lang, random lang, pero dahil siguro ng adrenaline, ng photo walk nung araw na yun. Para sa triple AI cameras ng Huawei Y7p, ang main camera is merong 48 megapixels, aperture 1.8 na sobrang ganda ng kuha, sharp, detailed, and tama lang ang saturation, which is perfect if gusto mong i-post kagad sa social media or i-edit pa ng konti. Meron ka ring 8 megapixels for the super wide or ultra wide camera, which is perfect for tight spaces such as interiors or architecture, dahil nagbibigay ito ng 120 degrees field of view, and pwede rin ang ultra wide lens para sa pagkuha ng videos. Ang selfie camera ay merong 8 megapixels and nagso-support ito ng portrait mode dahil all of the cameras, all 4 lenses ay may AI capabilities. The best ang night mode para sa pictures na madidilim na situations and slow motion up to 480 frames per second for dramatic effects. You also have Huawei's official app distribution platform, which is the App Gallery. Here you can search, download, and share mobile apps such as games, education, entertainment, business apps, social, and more. Meron itong security to ensure na yung apps na i-download nyo ay safe. You can also have Huawei points, app vouchers, VIP privileges to get exciting rewards and gift packs. There's a feature called Add to Wishlist para kung may app kayong gusto, malalaman ng mga developers kung anong gusto ng mga tao. 6.5 hours later. Sa susunod na araw, nag-basketball naman kami ng mga kaibigan ko para i-test pa ang cameras ng Huawei Y7p. Ilalagay ko sa bottom left corner of the screen para malaman if ang video or photo is taken by the phone. Sa video. Subalit, habang naglalaro kami, may natanggap akong tawag na nagbago ng buhay ko. Hindi ko ina-expect na dumaan na pala ang mga oras na huling beses kong makakalaro si Snaku. Minahal ko si Snaku kahit saglit lang kaming magkakilala. Nagpapasalamat ako na ang mga naiwan niyang mga alaala ay malinaw dahil sa mga magagandang imahe na kuha ng Huawei Y7p. So ano ang nagustuhan nyo sa Huawei's Y7p? Comment down below. And of course, don't forget to like this video, subscribe, and click on that bell button to get notified for new tech videos. Again, this is cocomarTech, and I'll see you in my next videos. Bye-bye.